Buday, Makabayad na may isang bugas. makahimo magkag kung ano. Nalay, sir. Ako na ikuha ito, doon. Ang globe. Butcher? Oo. Mo iko bi. Iko ani mo ni type ha. So, Oh. mo ni type ko ano. August, adiri day. August kaya akong hindi makadaan. Ako na naman kang ganito no, diri no. Hindi siya matalog. Oh. Kinani. Okay, kani. Kasi asa may... Para asa may ipunan sa pay. Isa man. Inubi. Ah. Human. August. August 26 ang September 26, 2020. Bill number 1. Mora amount kay kuan man. Then nakiwala ka dira no? Oh, sige ha. Manig amount. Duha sa mga tulo ka buok ha. August 26 to September 26. Pero hindi ta mo kupulan kay. Kasi mo kami connect eh. Ano din no? Yung bayad mo ako man na ko na to. Ano ang trabaho ko nito? Mar. Kailan man to? Ha? Kailan? 50, ma'am. O, nakit ano mo? 50,000? Dala, ang pizza sa kuan, ma'am. First life. Kasi ano? Ka-chicken. Alam mo, yung pamutan ako, may sugar. Oo, talaga. Na, may dumidi. O, gitagaan ko ni, di ulit, nagtititigawa ko na maligulid. Ito na. Grabe, kapi. Kani mo, ang gabi. Reset. Oo, di ulit man eh. Oh, reset. Ay, pila mamlita na ho. Kamit siya mo. Hindi ka nalele. Parang lihat na naman. Sasakre. Oy. Wala na siya dito sa dito. Mas mo igawat. Nagkan mas nililito na ko ilain ang Kung arne. igawat na siya, kailangan ka sa pagkakagawat. Gapa man. Ano rin igawat? Oy, hindi ako gagawa. Sabi, bakit gano'n yan? Kasi namin yan. Pero ako kung ka na po ba, umalas ko ba gano'n na siya? Sana siya, nakasto na. 16 pa man dyan. 16 Ay, man nakakal. eh. Mo ito to. Napuan mo bumukay ko asa. Boy? Hindi pala ginisang ito. Ang micro assistance ko. Ano ba yung sister? Di, mura pa rin lang ko ako din. Patrumili ka na Maghilahi ka na rin, di ba? Saan mo dahil niya? Ilan ko maghilahi ko. Wala din na. Wala din ako sa coordinator. Wala na pa ako. Sama din siya ng boy. Iwaan. Yung kanina di ba sa Jumbo? Kailahi ka rin ha? Ano man ka ha? Yun, hindi may ibutang din eh. Attachment ko eh. Check number 64 ko no. Maulagi na. Daro ka na. Wala ka na naman. Ano, waka na kalipin. Pero, wala ka sila. Mahali ulit. Wala ka pirma. Dilisit na eskwela. Nangasaba, dahil ko kayo habang agrak. Sumami siya. O, siguro na si Badano na. Kurang ya. Isa po ako siguro ko na kung saan si Ita, kasi iba na yung nalikunin, pati asa na. Pero ako po na naman, nagamit pa rin ba sa hatanan? Okay, uba ka na gamit, kasi maka-refund mo, di ba naman, aero ka rin. Alam. Nakuha, nagikuha nila ito sa isang lace. Ako na isang... O, tinako. Wa man na gigamit po kay wa di na bawal na ba ko mag
untol-untol. Nagkakausay ka. Day, busy pa ka, Day? Ano, pre?